nagpaalam mo siya na magpa-xerox tapos hindi na bumalik. Oh, tumakas. Opo. Bakit ka tumakas? Iniwan mo yung mga tao mo. Hindi sir, nandyan po ako nung nangyari yan. Pinabas ninyong mga nasa kulungan. F*** ka! Ang ko naghirap sa ruwan. Nagpaalam ka. Sabi mo magpa magpa-xerox ka pero hindi ka bumalik. Sir, bukaraw ka raw sir. Hindi gano'n yon sir. Hindi gano'n yun. Sir, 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 sir. Ulitin ko, sir. Sir, bukaraw ka raw. Isa. Bukaraw ka raw. Dalawa. O, dalawang beses ka tinawag na abisadong kabisado ko itong mga ganitong klaseng galawan eh. Tumatawag ng polis yung iba pang militare na para harasin yung mga security guard na nagbabantay doon. SG Darwin Didwanda, si Muslima Adang. okay, Ito po yung uh, nanay po ng isa po sa mga uh, kulong po na SG. Reklamo po nila yung kanilang agency tungkol sa pagpapabaya sa kanilang mga kasamahang nakakulong ngayon, Idol Rafi dahil sa walang lisensya ang mga baril nila habang nagjujuti. Kinasuhan po sila ng Violation of Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sila po ay pinagjuti sa isang bakanting lote. Kinuha silang kliyente para bantayan yung bakanting lote yon. And then itong mga security guard ay binigyan ng agency ng mga shotgun. Yung pala yung mga shotgun na yon ay walang lisensya. So may nakapagsumbong. So pinuntahan yung lugar at nakita yung mga security guard na may mga baril, hinanapan ng lisensya, wala may ipakitang lisensya, yun, kinulong. Parang ganun po ang pagkakaintindi ko. Si SG, Darwin, magandang yeah. hapon po. Assalamualaikum po. Uh, alaykum asalam, sir. Uh, magandang hapon din po. Totoo ba, sir? pinag po yung inyong mga kasama itong si SG Amir, SG Omar, SG Muhammad, na alam naman okay. ng inyong pong agency na wala palang lisensya yung shotgun na yun. Opo sir, naka-duty po kami lahat sir. Eh, ang problema, yung katlo lang po yung may hawak ng baril na nalaman ng polis na wala palang lisensya. Okay, marami kayo duty kaya lang may hawak ng shotgun, tatlo. So kung sino yung nakahawak ng shotgun, yun yung kinaswan ngayon kasi walang ang lisensya yung shotgun pala na Alam pa ng inyong agency na walang lisensya yung shotgun? Uh, hindi ko rin po alam sir, basta ang pagkakaalam lang namin. Ang sabi sa amin ni Operation manager kasi kasama namin si operation manager yung nahuli kami sir. Bali, ang sabi niya lang sa amin, hindi ka dapat kami matakot kasi ang ano, kompleto naman kami sa papel. Sabi niya po yon. Opo. Pero nung hanapan na kayo ng pulis sa presinto para magpakita, yung tatlo magpakita ng papel para doon sa shotgun, wala may pakita. Opo sir, bali kasama po siya sa sa station yun sir nung nahuli kami kasi doon siya. Bali, ang problema sa kanya, nagpaalam mo siya na magpa-xerox tapos hindi na bumalik. Oo, oh, tumakas? Opo. Kasi siya naman yung operation manager namin. Kaya hinahanap siya ng pulis, sir. Sabi niya, saan na yung operation manager niyo? Uh, babalik pa ba? Bali hindi na bumalik sir. Wala na rin kami contact ngayon sa kanya. Okay. Ito na po si operations manager. Mr. Bayan Samama, magandang hapon po. Operations manager, JFK Security Services Incorporated. Sir. Uh, sir. Ba't ka tumakas? Iniwan mo yung mga tao mo. Hindi sir, nandyan po ako nung nangyari yan. Nandyan po ako. Hindi ko po iniwan yan sir kasi ano eh. So yung mga pulis sir. Eh sabi Ay, mo, papaserox na. ka lang daw tapos eh, tumakas ka na. Dapat kasama kasama sa mga nakakulong ngayon. Ay, hindi sir, hindi ganon. Hindi po ganon. Okay, kasi... alam mo ba na walang lisensya yung mga shotgun na pinahawak mo sa iyong mga tao? Meron po yan sir. Meron po. Nasa camp Gramy po sir. Nasa firearms po yan. O oh, kung meron, bakit nakakulong sila ngayon? Eh... Uh... May kontra pinabit na po yung, ano yung guan, sir. Ah, hindi sir. Napakasimple lang yun sir eh. Kung sila po ay nakulong dahil at that time nung no, hinanapan sila ay walang papeles yung mga barel, eh di dapat kinabukasan, pinakita nyo na agad yung papeles. Sir, dala po ng ano, mayroon po akong inisyo sa OIC niyan at saka yung ano. Kasi sir, binigyan na ata kayo ng pagkakataon ng mga polis na iproduce E kaso, sa na produce, tumakas ka sana. Ikaw, yung pagtakas mo, pumunta ka na sa inyong opisina, Ending then kinuha mo ng lisensya pinakita nyo na agad sa mga pulis O dapat yung lisensya, hawak-hawak po ng mga security guard habang nag-duty. Hindi po nakalagay sir. sa opisina. Ang hinahanap ng mga pulis na yung ano sir yung plastic license. Uh, judicial po ang inisyo ng firearms papel lang. Meron kayo yung judicial anong sabi ng judicial? Papel lang po sir, papel lang po yung naka-issue nila. Okay. Ko na. Okay. Yung judicial license yung po ay uh, pinapayagan ng inyong mga security guard na maghawak ng shotgun at yung shotgun na yun ay mayroong judicial license at pwedeng maghawak yung mga security guard ninyo? Oo, oh, kumplito po yun sir. Pati mga registration, nandun na po sa kanila. Sinesiksik po nila na walang license yan eh. Okay, Kaya so... mag pidabit kami dyan sir. Police Lieutenant Darwin Innocentes, team leader. Nang Station 13 QCPD, mga apprehending officer, kasama si Corporal Jonathan Abanero, Corporal L. Lagi, Corporal Ernesto de la Serna. Magandang hapon po sa inyo, uh, Tiniente. Sir, magandang hapon po. Uh, polis na tayo ng yung Innocentes po. Okay. Tenyente, meron na po judicial license po itong uh, shotgun na uh, uh, hawak-hawak ng mga security guard na dahil na iunuli nyo dahil wala raw po para sa inyo, walang karapatan mang manghawak dahil walang lisensya. Pero meron na po, sabi po nitong team leader. Sir, uh, good afternoon po. Uh, nung, nung nahuli, na apprehend po namin yung tatlong ay inanapan po namin sila ng uh, uh, documentary evidence tong, uh, ano, nung license ng barrel nila na magpapatunay na po pwede silang mag uh, mag-possess mag ng firearms. Ang pinakita po sa amin nila ng uh, pinaka team leader nila is uh, permit to transport. Permit to transport niya is uh, from Kab from ito to Cavite. Okay. Ano po yung sinasabi ang judicial license? Meron na pong na uh, pinakita sa inyo na judicial license ang agency. Wa Wala po sir. Iyon lang pong uh, ano namin yung permit to transport. Including BDO, wala, wala rin po silang pinakita, yung duty detail, la uh, ano nila. Pinakita lang sa inyo, permito transport? Opo. So, na, binigyan ko sila ng pagkakataon na dalin sa amin. Until pinabukasan po, naghihintay po kami. Eh, wala pong may pakita. Kaya, pinailan na lang po namin siya ng... Uh, ng uh, violation ng 10.5.9.1 Opo, opo. naiintindi ko po yan. Master Sergeant Edgar Bariwan Investigator Social Region 4 Magandang hapon po, Sarge Sir, magandang hapon po sa yan. Okay, kayo po ang nasa sosya, kayo na nito. Judicial license, ano ibig sabihin po nito? Ah, sir, ito po yung judicial license po. Ito yung binigay na authority dun sa mga counter, sa mga security agency, sir. Kung yun ba rin, nakapangalan sa security agency. So, authorized na gamitin ng security guards dun sa posting nila tayo. Ah, okay. So, yung judicial document na hawak nito mga security guard na pinakita po sa mga police, ah uh, yung po pala ay pwede na na ebidensya na sila ay allowed na maghawak ng baril na nanggaling sa sosya. Yung pertaining sa firearms, sir. Yung firearms license, sir. Nakapakana Apo. lang sa agency yung, sir. So yung judicial license, uh, yun na po ang magbibigay permiso sa mga security guard para eh, magbitbit ng baril habang sila ay Meron Ganito po, sir. Kailangan sila naka-uniform, meron silang DDO, meron silang hawak ng firearms license, ng firearms sa kanila at the same time, Meron din silang lisensya as a security guard, sir. Okay. Meron silang firearms license. Ano ibig sabihin ng firearms license? Pero ito po yung pa, sir. Yung lisensya ng baril na nakapangalan sa isang security agency na nag-employ sa kanila, sir. Opo. Yun yung po yung juridical license? Yes, po. Yes, po, sir. Eh, hindi dapat hinulit itong mga security guard? Yes, sir. Tiniente. Uh -oh. Sabi po na uh -oh. ni Sergeant Barrio uh, Edgar Bariwan ng Sosya, yung juridical license daw po ay uh, dokumento na para mabigyan permiso ang mga security guard na naka-duty na magbitbit ng barel. Opo. Oh, dapat po, -dala, dala po nila po yun, ah, sir. Pero kung na-present na po sa inyo yung juridical license, so dapat inono nyo po yun? Yo, wala, wala po na pakita sa si amin. Ang pinakita lang po sa si amin yung permit to transport. Mr. Samama. Sir? Nasa na yung juridical license? Nandun na po, sir. Hawak na po ng mga pulis na yan. Kanina po binigay? Sinong pulis? Bi Yang investigator po nila, sir. Yung investigator dyan sa Station 13. Ayaw nila maniwala, sir. Eh. Tenyente, anyan na pala sa inyo yung juridical license. Saro po ang ginawa nyo, nagtawag kayo sa SOSIA para i-verify. Sir, may verification po kami sa SOSIA. Nung oh. uh, do, do, dumating na po yung na-receive uh, namin, uh, maglalaps na po yung oras na inalo namin. So, meron pong isang fire uh, act na wala pong uh, record sa database nila. Pero yung dalawa meron record? Yung, yung dalawa meron po. Oh, sana yung dalawang merong record, pinakawalan yung dalawang guard. So isa lang dapat ngayon nakakulong. Hindi po agad na ibigay yung uh, verification result namin sir. Mr. Uh, Bayan sa mama. Yung isa uh, raw po, hindi ma-verify. Yung dalawa daw, okay. Bakit hindi ma-verify yung isa? Sir, isa lang ang ano yan, paglabas niya sa storage, sir, kasi galing ng camp crummy storage yan. Yung oras sa paglabas niya, parehas, parehas lang yan, sir, ang paglabas niya. So, yung tatlong uh, juridical license, nandun yan, nandun, nandun sir, sa kanila. Hmm. Okay. Tenyente. Yes, sir. Na-inquest na ba itong tatlo? Sir, you know, yes sir. Na-inquest na po sir. Nung in-inquest, uh, nag-affirm naman si Fiscal, eh pinailag po sila ng uh, Section 28 eh, in relation to Section 28E of Republic Act 1059. Okay. Ang ala alam um, mo um, po tenyente, meron po ako na amoy dito na medyo masangsampang. Mawalang galang na po sa inyo sir. Kasi lupa eh. So most likely, itong binabantayan nilang bakanteng lupa, yung kalaban nito, kumontak siguro sa inyo. Kasi nga po, nagbabantay sila ng lupa. So meron mga lupa in question dito. So ngayon, yung uh, kalaban, yung kabila na nagkukontest sa lupa na ginudutihan itong mga security guard, yun yung kumontak sa inyo para hanapan ng butas itong mga security guard. And bingo, meron kayo nakitang butas. Na, Ibig sabihin, nagamit kayo. May opo sir, uh, hindi naman po nagamit na uh, tumawag, may commotion. Actually si pati si Barangay Captain Kara uh, tumawag din po ng Barangay Bagong Silangan na uh, may commotion po dun sa sa lugar. Okay. So pagdating uh, po namin doon uh, na, na na, ano naman po namin na uh, secure namin yung area. Meron bang nangyaring kaguluhan nung dumating mga pulis? Wala, po. wala po sir, wala po. Wala pong kaguluhan nangyari. Wala nagsisigawan, doon, wala nag-aaway. Wala po, wala po sir, wala po. So tahimik lang mga security guard doon nagdu Opo. Opo. Sure ka kasi nandoon ka eh. Sure ka. ah oh, sir. Nandoon ako, sir. Kasi kung nagsasabi ka ng totoo, yun na yung pususpecha ko. Bakit kayo pinag-duty doon? Meron bang nagkukontest sa lupa na yon? Supposed to be, sir. Yung lupa na yon, ang gumamit po sa... Ang mano po, mag-request po sa amin ng kupilag, eh. may uh, panalo na daw sila sa NOR, original trial court po. So tama ako. So yung kabila, nagkukontest, yun yung tumawag sa police para usually nagagawa to ano eh, Shari, at doon sa mga nanonood, kabisadong kabisado ko itong mga ganitong klaseng galawan eh. Tumatawag ng polis yung iba pa nga, military, na para harasin yung mga security guard na nagbabantay doon. At ito, at least ginamit, polis, hindi military. Yung iba pa nga sa mga kaso natin in the past, gumagamit pa ng army. Opo. Yes. Gumagamit pa ng marines. Meron pa nga minsan, many years ago, marines. Cap go. Diba? Ito, gumamit sila ng polis. At yung ay garitungol ng Aksya S. Party list, Magandang hapon. Yes, magandang hapon, sir. Paano to? Na-inquest na, pero meron naman palang papeles. Kaya lang, ayaw siguro tingnan ng mga police. Anong move ang gagawin uh, dito ng mga nakakulong ngayon, itong mga biktima? Okay, uh, gusto ko umpisan from the very start, Sir Rafi, no? kasi nakamonitor ako kanina. I think may isang factor dito na parang ayaw pag-usapan ng mga police natin, which is yung unlawful arrest in the first place. Unlawful? Kasi, yes sir. Dito po kasi, the, the, policemen were not committing a crime. The SG were not committing the, a crime? Yung mga no, sir. Naka-station oh. naka lang sila. Andun sila, naka-uniform, on duty. So naturally, may hawak na barel. In short, hindi pwedeng hulihin without a warrant to. More so, hindi rin pwedeng isearch tong mga security guard natin, Sir Rafi. So dun pa lang, no, malalaglag na yung kaso nila. Dahil the arrest is illegal. Aha. Pwede na nga natin kasuhan yung mga polis natin ng unlawful arrest dito. Eh. You cannot arrest a security guard based lang sa tip ng third person. Bawal po yung ganun, Sir Rafi. They should have secured a search warrant. Una yung duda ko pasok na meron talaga nagsulsul dito sa mga pulis na ito na inutosan ng kabilang panig para yes. yung, yung kalaban harasin. Uh, yung mga security guard na nagdudyuti na sa kalaban harasin. Ito na ngayon. Ito exactly, na yung malansang balansa. Tama po. No? Yung mga pulis natin ah uh, dyan, they acted prematurely. Dapat kung may sus may suspicion man lang na unregistered yung firearms. Pumunta sana sila sa korte, nag-secure sana sila ng search warrant doon sa mga property ng security agency para i-check kung rehistrado nga siya. Hindi po pwedeng dadamputein na ta arestuhin na lang yung mga Maliban na lang kung eh. kung caught in the act na merong ginagawa to mga security guard nanonotop yes, at uh, may nagsumbong and then dumating sila agad-agad uh, pwede ma-check yung mga barrel kung may lisensya kasi nga nanggugulo. In this case, hindi yes, naman sir. daw nanggugulo, sabi nitong operations manager. Taibig yes, sir. Kung judy. wala namang nangyayari, then they cannot be arrested without warrant or walang flagrante delikto arrest dito. So nakakapagtaka kung bakit sila biglang pinagdadampot at pinagchecheck yung registro ng mga baril nila. So hindi nila pwede gamitin ebidensya itong mga baril na to because under legal parlance nga, fruits of a poisonous tree or hindi pwede i-consider ng korte yung ebidensya. Hmm. So, andun yung fact na yun, Sir Rafi. Secondarily naman, kung totoo nga na may rehistro, may juridical license yung mga baril na yan, oh. uh, then dapat yung dalawa na na-verify na may license, dapat wala na sa kulungan, Sir Rafi. pagkaganyan ganyan, arbitrary detention na ang tinatawag natin doon, Sir. eh paano kung nabayaran na? Wala na, nabayaran <laughs> na yung mga inutosan. Siyempre, Ayon may napag nga, sir. bayad na sila. Yung mga mahilig po mang suhol sa polis natin, madalas hindi po nila naiintindihan na kapag nagkasabitan ng ganito, yung mga pulis po yung madalas kinakasuhan namin. Kaya kawawa naman yung ating mga kapulisan. Kawawa. Eh sa halagang 5,000 o 10,000, may makukulong ng mga pulis dito, masisibak. Tama po, Sir Rafi. At the same time naman, hindi ko masisi yung fiscal dahil I'm pretty sure walang abogadong tumayo para dito sa mga security guard natin para sabihin itong mga bagay na to. Ito Ayun! Na okay. Tenyente, nung pina-inquest nyo ba itong tatlo, eh, nagbigay po ba kayo ng pau lawyer dito sa kanila sa inquest proceeding? Uh, you have the right to an attorney. Nasunod uh, po ba yun? Uh, hindi sir, uh, hindi sir. Uh, Pakisa ko sir. Noong pong in-inquest nyo ito sila, meron ba kayong, tinawagan nyo ba yung pau office na para eh, tumayo sa kanila bilang abogado habang sila po in-inquest para maintindihan nila kung ano yung ikinakaso sa kanila. Meron ba kayong ginawang ganon? Dapat kasama yon. Mer meron, meron, pong uh, pinag-reflect po yung ano. Anong pangalan ng Paul Lawyer? Saglit po siya, pero ko dito, Meron pa lawyer? Yung investigador po ko kasi dito, sir, nasa uh -huh. ano po ngayon, sir? Ah, uh, Sergeant so, ako Edgar ako, Barion, maganda po po, Sergeant ako, Edgar. Sir, magandang nga po, Kanina sir. ka pa nangikinig sa pinag-usapan ng Gary Tungol. So, yes, may problema talaga dito yung mga polis na nanghuli kasi Sarge, et eh, nananahimik lang na naman pala itong mga security guard na nag-duty, wala naman nangyaring kaguluan, and then may dumating itong mga police ng Station 13 QCPD at nanita. Nakita nila may juridical license yung dalawa, pero yung isa wala, Huli, sinuli pa rin pare-pareho. May kamalian dito, Sarge, tama? Bilang taga ka? May problema po yung mga polis na nang huli dito, tama, Sarge? Mali. Sir, ang tabi lang, sir, dito sa administrative, basta ang authority ng guard para mag process ng para sa isang security agency, So, kailangan siya naka-uniforme, mayroon siyang lisensya. May, may lisensya rin yung baril na in -issue sa kanya, sir. Okay, kayo mga security guard, may mga lisensya kayo? May, meron, sir. Meron. Okay. Naka-uniforme kayo na nag-duty kayo? Opo, sir. Full uniform po lahat ng For katamahan, ni, sir. Tapos meron kayong hawak na juridical license. Tama? Opo, sir. Nakikinig po kayo, Sarge? Yes po, sir. Salamat po, Sarhento Bariwan. At yan Garrett, pwede ba natin kasuhan itong mga pulis? Pwedeng pwede Sir Rafi, yun nga po para sa dalawa pong nakadetain pa rin, meron na po tayong arbitrary detention dahil wala na po dapat dahilan kung bakit sila nakadetain. Nakita naman and na-verify po ng ating kapulisan na rehistrado yung dalawang baril. Hindi, pero dumaan in sa inquest eh. Paano to? Yes sir, no ano po, no matter po yun yung inquest na yun Sir Rafi dahil in the first place dapat hindi po sila na-aresto. Again, I stand by what I said na wala pong krimen at the time that nadampot sila. no. So if ever meron dyan mga nanatili and even that questionable, yung isa sana na hindi nakarehistro. May nagsasabi But, ito, managot ang agency. I don't think so. Uh, para maging fair I, lang tayo, di sa agency. Kasi yung agency naman, nag-provide ng a uh, juridical license at naka-uniforme yes, sumunod tama. lahat sa patakaran itong mga security guard nila ang nagkulang talaga dito yung mga apprehending officers yung mga uh, sa officers. case po na to actually sa Rafi, Tama po kayo no dahil yung sa juridical license nga totoo naman na nag-acquire pa lang agency if ever na lang mananagot sila doon sa isang hindi nakarehistro kasi may liability po ang isang juridical entity kapag pinagamit niya ang isang unlicensed firearm doon sa tao So if ever nga totoo po na hindi nakarehistro to, um, third firearm, then only then magkakaroon ng liability itong security agents. Okay. sa mga arresting officers, Sir Rafi, pwede natin silang kasuan arbitrary detention or unlawful arrest, no? depending on the situation. Titignan ko po ulit yung retelling of facts. But either way, meron po silang criminal liability dyan. Dahil hindi po dapat nila inaresto in the first okay. place. Sige. Second, Sir Rafi, doon sa para lang malaman ng mga netizens natin, no? uh, po sa mga security guard rin natin, ay know marami silang nanonood. Always remember sa ating mga security guard, dapat dalang yun. not Hindi po yung juridical license ang kailangan nilang dalang, ngunit yung tinatawag nating duty detail. Yung duty detail po, ito po yung isang sulat na ini-issue ng juridical entity. Sinasabi na itong baril na to ay hawak ng itong okay. tao. Okay. SG Darwin, dala niyo yung duty detail? Opo, sir. Meron po. Kinuha po ng investigador nila. Oh. Hindi, hawak nila lahat yun. kumpleto to eh. Kompleto sila. Opo, may detail order rin po ako dito sir, may DDO rin po ako dito na hawak. Yung agency namin sir, pinabayaan rin po kami. Kasi ambag-ambag lang po kami sir para mapapakain namin yung nasa kulungan sir. Ay! Opo, wala rin, wala rin ano sir, wala rin ni itong magulang ng nakakulong, nakaambag-ambag na lang kami. Kung anong maambaga namin, yun na lang mga nila sa loob. Oh, kasi naghihirap rin kami sir eh, kasi... Opo. Opo. Kulang rin po kami sa pasahod. Sa so, po, ano? Hindi pa rin namin nakuha. Ah, Mr. Bayan, sa mama. Sir. Ang sama mo, Mr. Sa mama. Eh, ba't sir. niyo yung mga SJ? Yes, so, Mario Josep ka. Eh, ginuto mo doon sa kulungan. Sir, ganito po yan, sir. Uh, Tapos tumakas ka pa. Sir, yung bago ko lang sinulduan yan sila, sir. Uh, kaya natulungan ko rin sila kahit papano. Kaya yung sinasabi ng OIC nila na ayaw magipagtulungan sa akin yan, pinapakuha ko sa kanya yung ebidensya sir doon sa mga polis, yung sinampang kaso, ayaw nila ako tulungan. Hindi dapat ako silang na, kukuha ng ebidensya, ikaw dapat dahil ikaw ang operations manager, eh, ikaw yung mga tauhan mo sa opisina mo ang pupunta doon na. sa polis, hindi itong sila na... Di, yun tegag. na sir, dahil sa siya ko sir, yun na lang ginawa ko, ako na lang kumuha doon sa... Ano, oh, dapat lang talaga niya. ikaw, e eh, paano itong pagkain ng mga nakakulong, wala man lang kayong Binigay na pagkain? Eh yun nga sir, kasi bago ko lang sinabasahod, pinapasahod dyan sila. Mas kina sir, mas kinabawang pasahod. Yung tao niyo po sir, hinulit, uh, kinulong while on duty, dapat meron kayong responsibilidad na alalayan sila sir. Magpakita okay. naman lang kayo ng pagpunta doon pa, na para kayo po naisimpatiya, magbigay kayo ng uh, pagkain, pera, kahit nakasisweldo lang, di ba sir? Yung sweldo namin kulang daw na limang libo lang ang binigay sa amin kasi yung sabi niya sa amin uh, yung tatlong libo uh, kulang daw yung kliyente e, pumunta kami ng kliyente kasama ko tong ano sa akala namin may may sahod pa kami doon kasi kulang daw pinunta namin ang sabi wala na daw nakuha niya na daw oh oh ayan pala eh, kasa, dapat ikaw na kulong ngayon mister sa mama Sir, hindi totoo yung sinabi ni ano na hindi nakaintindihan. Mayroon pang natira star, pumunta, doon na ano. Star, Sir, pumunta kami ng ano sir, pumunta kami Hindi nagbayad yung ano sir, hindi pa nagbayad yung kliyente na yon, kaya yun, yet, na yun yung nagkulang na Ay sa mama nagbayad ng cleanse, wala na wala na silang utang sa iyo. Hindi pa naka-posting yung mga guard. Ay kumuha ka ng kasabas doon. 'Di ba? Hindi. Ang hindi kailangan, po. Pero, ang kailangan ko ilabas din yung mga nasa kulungan. Buka. So, Yan, natawag ko tuloy na ko. Magmura. Yam, dalawang beses ka na tawag okay. ko. Sir, g ko ka raw, sir. Hindi gano'n yon sir. Hindi gano'n sir. Sir, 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 sir. Ulitin ko, sir. Sir, g ko ka raw. Isa. G ko ka raw. Dalawa. dalawang beses ka kung, tinawag na ko. Kung hindi ko inayos yung, ano, papilis na yun, sir. Hindi, dalong sir. Ang, ang, ang point po Dima dito, yun. sir, nitong mga kamag-anak at mga katrabaho niya, una, tumakas ka. Dapat hindi mo tiniwanan tin yung, yung mga tauhan sa ganong klaseng emergency, ganong klaseng kagipitan. Tapos, pangalawa, sir, sana man lang nagpakita ho kayo ng asoporta. Uh, suporta. Pinunta niyo po sa kulungan, kumusta kayo diyan? Maayos bang kalagayan niyo diyan? Baka binubugbog na kayo diyan ng mga kapwa preso diyan o kung ano paman. Kayo ba ay nakakain ng mabuti? Meron bang kayong katol jam, Baka nilalamok na kayo. Yung mga ganun ba, sir? Ay, ayaw man sir nang ano eh. Ayaw man ng pulis na palisin nako eh. Paano na yung mga pagasikas ko ng mga papilis, sir, kung hindi ako malis doon? Ay, di sana, kasama kasama kulong, kung, kung ganon. Hindi pwede yun, sir. Hindi ko yan pinabayaan, hindi pwede, dapat eh. Siyempre, ikaw eh, ang operations manager, tayuan mo yung mga tao mo. Basta ang stand ko dyan, sir. kumpleto yung papilis na yan. Yun ang stand ko dyan. Oo nga, sir. Nandun na tayo. kumpleto papilis. Pero bakit ka tumakas? Tapos ngayon, hindi man lang sinamahan yung, yung mga tao o, binigyan ng suporta, pagkain. Di ba yung binanggit ko? Iniwan sa area. Kumustahin man lang sila. Ni siya, ni si wala. Iniwan ko naman yung OIC nila, sir. Kasi yan ang nag-assist sa kanila dyan. Kaya sabi ko sa kanya, ayos kunin mo lang yung mga papilis na naibigay ko sa polis para makuha rin natin yung mga original na ano mga papil natin. Tenyente. Yes sir, Nakikinig po ako sir. Apo, tenyente, tatawagan po namin yung kataas-taas na sa kamkram para evaluate po, i-assess kung ano po pwede maikaso laban sa inyo. Kasi meron kayong pagkukulan dito ayon po kayo na nga ng ACIS party list. Pwede kayong kasuan dito ng uh, illegal arrest o arbitrary detention. Tutulungan po namin ito mga security guard para magkaso po laban sa inyo tenyente admin sa criminal case. Teniente. Yes, sir. i refer po namin to sa inyong boss kay General Bariwan at saka kay General Olay. May pagkukulang pala kayo dito, sir. Ayon po kay Atty. Or pwede ka pang gumawa ng paraan dito, sir. Sir, uh, yung, yung ano po kasi, sir, yung hinihingi namin niya siya, sir, sir na papeles, uh, papeli, sir. Umalis po siya. Hindi na po siya bumalis, sir. sir, sir sandali lang. Tapos na tayo dyan, sir. Ang sinasabi po dito ni Atty. unang-una, wala kayong karapatan na i-random check ito mga security guard sapagkat wala naman sila sa akto na gumagawa po ng illegal. Yun pong ibig niya sabihin. Okay? Ngayon, kung meron nag-tip sa inyo na may ginag na walang lisensya itong mga baril ng mga security guard, ang ginawa niyo sana, kumuha kayo ng search warrant. Pumunta ka sa korte para magkaroon ka ng search warrant para inspeksyonin yung mga baril nila. Maliban na lang sir, kung sila po ay nanunutok ng baril o nagigipagbarilang kung kanino mga Poncio Pilato o nagpapaputok sa ere, only then may karapatan na dahil caught in the act na gumagawa sila ng krimen para checkin yung kanila mga baril. Yun sila sinasabi na ito ni Atty. Garrett. Sir, during the, ano sir, yung tumawag po yung complainant, ah uh, hinaharas po sila ng mga gwardiya na armado ng baril base sa salaysay ni Mrs. Victoria Pilaes. Victoria Pilaes, isa po siya sa complainant dahil siya yung nagko-contest sa lupa. Tama? Ah, uh, siya po yung game game po ng uh, Bangko Pilipino na uh, sa lupa na yun. So, kaya nga po sir, kaya nga po sir. Kaya po sir, so away-away lupa, yung kung makialam sa away lupa. So yun ang sinasabi sir, maliban na lang kung pagdating nyo doon sir, may nangyayaring kaguluhan. Kung walang nangyayaring kaguluhan, din, wala kang karapatan sir, maski tip yun, Maski sumbong yong kung wala kayo nakita nangyaring kaguluhan, then wala kayong karapatan na para inspeksyonin yung kanilang mga baril. Uh, base po yan sa sumbong sir po ni eh, Mrs. Victoria Pelaez. So, sila ng complaint dito sa mga na trespassing at uh, grid threat. SG Darwin, nanggugulo ba kayo noon? Uh, hindi po sir. Kasi kasama namin po si operation manager sir. Ang sabi niya lang sa amin, Ah, uh, bantayan lang namin yung mga taong pumapasok doon. Hindi wala ba kay hinaras na mga tao doon? Wala naman, sir. Bakit kay sinumbong daw nung uh, caretaker sa kabila? Hindi ko hindi ko naman po yung alam, sir. Basta ang sabi nila may ang narinig ko lang sa pag uh, usap si yung YC doon ng ibang gwardiya, bali yung o operation manager namin sa titulo, yung parang nagaano sila ng titulo. At yun ni Garrett, yes, pa sir. pakitulungan na lang natin tong mga SG natin at sampanan uh, sampahan na lang kaso ang dapat sampahan. Anyway, si, at si General Yara raw nasa conference, maging yung uh, si yes, uh, PNP spokesperson. So sampahan tayo dalawang kaso, admin at saka criminal case laban sa mga polis. Tingnan natin kung ano maging resulta yes sir, personally, bababa po kami dyan sa police station. As if I heard correctly, malapit lang po sa lugar namin yan. Uh, po namin. We'll see what we can do agad, Sir Rafi. Okay, salamat po na nagkaroon tungkol ng Party List. No problem. Tenyente, maraming salamat po sa tanong binigay nyo sa amin. Tenyente. At Sargento Edgar Barriwan ng Sosya, salamat po. At SG Darwin at uh, Ma'am Muslima, huwag nyo ba ang telepon na kausapin ka ng staff.